we're down to the final award, and perhaps the most important question for tonight is a few breaths away from getting answered. Who is this year's Cine Isla Luz Biminda Short Film Competition's best film? So to present the award, we have Miss C. N. Tan, and to announce this year's winner for Best Film, we have Chairperson Lisa Dino. For its powerful depiction of the Philippine social realities through human interaction driven by need, the layered storytelling portrays a microcosm of the country as seen through the lens and screen of a smartphone. And the best film for Cine Isla Luz Biminda Short Film Competition 2021 is Palabas, directed by Arjan Mar Rebeta. Congratulations, Arjan Mar. Nagpapasalamat ako sa Cine Isla dahil sa pagkakataong ito, kahit 2018 pa siya. Pero somehow kasi papasalamat din ako sa mga film festivals, regional film festival na tumanggap sa Palabas. Kung kaya naging qualified din kami sa Cine Isla. So ito ay kwento din naman ng mga bawat Pilipino. Ito yung gusto ko din sabihin na parang hindi kasi nawawala yung pagiging regional filmmaker mo, nasaan ka mang lupalop ng Pilipinas eh. Parang somehow sa aking kwento, isa rin akong regional filmmaker na nakipagsapalaran dito sa Manila. Pero pagdating ko pala dito is may ibang challenge na naman ang meron dito. Pero yun nga, babalik ka pa lang sa ugat mo bilang Filipino filmmaker, bilang regional filmmaker. And ito, so nagpapasalamat kami dahil itong pagkakataon din gamitin ko na yun para makapagpasalamat muli dahil 3 taon na itong film sa aking mga cast and crew. Miss ko na kayo, so miss ko na din na makasama kayo ulit sa panibagong shoot ng ating pelikula. So yun, salamat ng marami. And congrats sa lahat. Sir Arjan Mar, congratulations po muli. It's so nice to hear na 2018 ang pelikula, pero ngayon po ay tuloy pa rin po ang inyong pagpanalo at pag-recognize dito sa pelikula ninyo. Sir, how do you feel at this moment? And can you share po yung isa sa mga pinaka-rewarding na experiences nyo, rewarding thing sa paggawa nitong pelikula ninyo? Yun nga, sabi ko kasi parang isa ako sa mga filmmaker na parang marami akong gustong subukan sa treatment, lalo na yung panahon na yun, medyo bago pa yung smartphone filmmaking, mobile filmmaking. So gusto ko siyang subukan na kaya kong gumawa ng kwento na somehow powerful kwento gamit lamang ng smartphone. Sabi ko nga, lumilit lang ang ating mga camera pero nananatiling malaki ang ating mga kwento. So kaya ito, kapagpasalamat dahil naikwento pa rin namin ang kwento ng Pilipinas. And sana tulad ng, sabi ko, 2018 pa rin ito, pero nananatili kasi ang mga kaso ng human rights violation na sana mas mapakinggan na hindi pa nagtatapos. At ang mga ganitong tulad ng kwento, ang mga matatapang na filmmakers makakatulong sa pagpabago. Maraming salamat for, wow, such a powerful message. Lumiliit ang camera pero lumalaki ang mga kwento. At ako ay looking forward sa inyo pang mga magagawang kwento at mga pelikula in the future. Kaya muli, congratulations po Sir Arjan Mar Rebeta for winning Best Film. You get to take home a trophy and 50,000 pesos cash prize. Congratulations once again, Direk Arjan Mar Rebeta and the entire team of this year's Cine Isla Best Film, Palabas.